Hoy, sige pag-istorya niya. Pagdain na ako sa ning oras. Pit na alas sityo. Siguro. Basta gani, di klase, magsayog kaon para dili mali. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa kipanin. Ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho sa dele. Ninais ko mapalapit sa'yo, ninais ko malaman mo ng mga paghihirap, pero wala na sa'yo. Ikaw ay aking minahal.